Hi guys, welcome to my channel. Pasensya na, ngayon lang tayo nakabalik sa pagbablog. So, tingnan naman, may hawak akong ah, distributor cup kasi yung sasakyan, ang tagal pa anda rin. So, ngayon, titest natin kung under ba. So, let's go. So, yan guys, nandito tayo sa loob ng sasakyan. Try natin paanda rin kung gagana ba. Isang click lang. So yun guys, hindi mandar. So siguro papalitan na natin na distributor cup. So yan, tingnan nyo na lang kung paano natin palitan. Okay, let's go. Okay guys, ito po yung distributor cup. So nabili ko po sa halagang 190 pesos. Yan, ito po. Yan, ito po. Try natin balitan yung distributor cup natin, tapos ito yung bolts nya. Okay, ito po yung distributor cup dito sa ilalim. Ito po sa ilalim. May dalawang screw dito, so yun yung tatanggalin natin. Tapos dito tigil lang. Tapos yung mga spark plug nya, yung distributor cup, ito yung isang screw guys, ito yun. Tapos yung isa naman nasa ilalim, yan yung tatanggalin natin. Ito nasa ilalim banda dito, tatanggalin natin yan. Okay guys, so ito lang yung gamit natin pantanggal. Tapos subukan natin kung mapalitan natin, tapos under ba ng 1 click lang. Let's go. Hi guys, so lalagyan ko ng scotch tape para matandaan ko yung number 1, number 2, number 3 kasi baka magkamali tayo, hindi naman tayo mekaniko. So ito yung gagamitin kong palatandaan. So ito yung baga gagawin kong 1, maliit lang na scotch tape dito sa una. Tapos yung pangalawa, syempre mas mataas, mas malaki kaysa sa kanya. Number 2. Yung number 3 naman, gagawin ko mas malaki. Yan. Yan. Palatandaan ko guys. Ito yung palatandaan ko guys para hindi ako malito sa pagbalik mamaya. Okay? Tapos lalagyan ko din to. Okay guys, kung mapapansin nyo, nalagyan ko na. Ito yung una, so maliit lang. Tapos pangalawa, mas malaki kaysa sa una. Ito yun. Tapos yung pangatlo, so mas mahaba, mas malaki. Ayan, so tatanggalin natin yan para hindi tayo malito mamaya. Okay, tatanggalin natin guys. Ito. Tapos ito naman. Tapos ito. So yung dalawa dito sa ibaba, tapos yung una sa ilalim dumaan. Guys. Tapos dito tatanggalin natin yung ignition coil yata ito. Yan, tatanggalin natin. Oops. Okay na. Ito na po yun guys, yung distributor cup niya, yung dati, tapos ito yung bago. Yan, tapos ito yung yung ano niya, distributor cup, tapos ito yung bagong binili ko. Mapapansin niyo guys, wala namang pinagkaiba. So try lang natin yung bago. Okay, so mamaya. Ito lang yung ginawa ko guys. Pag ganyan lang, tingnan ka lang dito isa-isa.
Ayan. Ayan. Dito, dito. Ayan na. Tapos dito sa guys, dito sa alim. Yan na po guys. Yan na po yung bago. So ito na po yung bago guys. Ayan, ito na po yung luma. Tingnan natin. Okay, titest natin. Babalik ko lang. Hi guys, ito na po guys. Nakakalito na guys. Ilalagay natin dito. So, yung may mga palatandaan ako, yun lang yung tatandaan ko. So, ito na po. Ito na, ito yung mahaba, yung maliit lang sa dito. Ayan. Tapos yung dalawa dito. Kulam. Ayan. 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 Hi, I'm back. Game na. Game na ba? Itong doon. Yan guys. Buti na lang na trace up ko. Ayan. So, ayan. So, yan po. Yan po. Okay na po. So, ngayon, tutok ako. Tutok. Ngayon guys, ititest natin kung isang click na ba. Kung hindi, problema to. Okay, let's go. Okay na. Hi guys, so ito na. Papapanda rin natin. Sana maging one click lang. Guys, umanda na po. So, kung napapansin ninyo, naririnig ninyo, yun lang po guys. Sana may natutunan kayo. Para ano lang, lalo na sa kagaya ko, hindi tayo mekaniko, gusto nating magtipid, gusto nating hindi tayo makakabayad ng labor kasi mahal na ngayon, mahirap ng buhay ngayon. So yan lang guys, hard starting. So kailangan nyo lang palitan yung distributor cap, or baka naman siguro may hamog yung distributor cap niyo kaya matagal siya paanda rin. So kagaya ng ginawa ko, bumili lang ako ng distributor cap na bago. Yan lang po guys, sana may natutunan kayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Please like, share and subscribe my YouTube channel, Boss Alfix TV. Thank you and God bless.